Hello guys, hello mga Uragon, mga ka-anglers dyan. Nandito naman yung tropang anglers. Punta na naman ang dagat. Araw ng Huwebes. Bumimingwit na naman. Bukas walang pasok, Biyernes. Babaan nyo guys ang aming fishing vlog ngayong gabi hanggang bukas. Ito si head ng anglers ng Mahajar chapter. Si Engineer Rooney. At ito si Mr. Oiram, sama sa likod. Shout out dyan, shout out. Shout out dyan sa mga anglers ng... Shout out sa mga anglers kay Roel Lico Alakap ng anong Metsco Company. Shout out sa iyo, Roel. Ayun. Sana makasama ka sa aming muli. Shout out dyan kay Idol Fernan. Idol Fernan, Noel. sama ka sa amin, Fernan. Nandito na naman kami. Ralvin. Kuya Budi. Shout out sa inyo. Kasi Alright guys, so ayun. ano Toy? Oh, sir. Parang hindi mo na kami naaninaw ah. Si Engineer Wasi. Ayun. Eto, magdadagat sama ka? Siya si ano bukas? Inshallah. Sige na Toy. Okay. Sir, shout out. Sige, sama-sama ulit. Sama-sama together. Ayun guys, nandito na si Siralan. Lalagay ng gamit niya doon sa likod, oh. So, right. Abangan nyo ang aming fishing adventure ngayong gabi. Bukas na ulit ng umaga ang uwi. Mga patanghali siguro. Uwian na. Mga ni Jess, yung mga lovely na lang ito. Abangan nyo yung huli kong lovely talak ito. Ayan, sasayaw daw si Ronnie. Sasayaw na to. Oh, ayan. Sir, May kumusta? lovely talak ito. Baka may shoutout ka dyan. Shout out ulit. Shoutout daw sa misis ni Siralan. Siya nga pala, shoutout din sa mga kids ko. Sa aking butihing may bahay. Okay. Get well soon sa misis ko. Ayun, shoutout daw sa misis ni Siralan. So, pray for Lalagnat. Nilalagnat, pagaling ho. Get well soon. Ayun, papunta kami sa dagat. Sana makahuli kami ng mga lovely talakitok. yes, my lovely talak ito. At sasayaw to si Ronnie. Papainta kasi sa'yo. Alright, okay. Wala tayong magagawa. Hindi ko kaya. Akala ko mas matindi. So, alright. Mga Uragon, mga ka-anglers. Wala mo dun sa paki. May mga ganyan. Nasa biyahe kami. Dun Time check. sa mga tropa ko sa paki ng mga 09 ng gabi. Right, kita-kita tayo doon mga Uragon sa dagat. Try natin mag-video kahit medyo madilim. Ako mahigit ng 2 Okay. taong hindi nakakauwi. Right, mga Uragon, mga ka-anglers, nandito na ulit kami sa dagat. Ayan, naglalagay lang si Ronnie ng ilaw. Nagsi-sit up na. Nakapaglatag na, ayan. So, abang-abangan natin yung huli ngayong magdamag. Sana maraming huli. Right, si Mr. Oiram nandun na sa kabila. Andun na, oh. Maglalagay na ng mga rod. Right, guys. So, ayun, mga Uragon, mga ka-anglers. Sit up na ng mga rod. Ayan. Doon si head ng anglers ng Mahajar chapter. Si Engineer Rooney. Alright, mga Uragon, mga ka-anglers. Ito yung mga ginagamit na rod ni si Rooney. Alright, ito. Meron siyang bali 5 na rod. Ayan, makikita nyo dyan guys. Ito yung mga motor ng rod, oh. Ayan, 2 dilaw, isang blue at isang pula. At mayroon siyang maliit. Ito yung baby rod niya na magaling manghuli ng malalaking isda noon. Ayan, oh. So umpisa na silang mag sit up guys. Abangan nyo ang aming fishing vlog ngayong magdamag hanggang bukas. Alright. So ayun guys, luluswa ako sa dagat. Titingnan natin yung kung ano, may alimasag. Ga-alimasag ako. Pati yung medyo maliliit-liit at pamain daw ni si Ronnie sa bakoko. Alright, ayan mga Uragon, mayroong alimasag, oh. Oh, yun, oh. Tingnan natin. Ito, mayroon pang isa dito. Ayun, oh. Yun, oh.
naman dito ng maliliit na isda, oh. Ayan, oh. Ito pala yung huli kong mga alimasag, di ko mabidyohan. Hirap mag-video pag mag-aalimasag. Dapat mayroong videographer. Isisit mo pa lang yung video, tumatakbo na yung alimasag, kaya mahirap mag-video. Right, mga Uragon, may nahuli si Ralan, oh. Ito yung unang na-vlog ko na huli kasi nang-alimasag ako, hindi ko nakunan yung huli nilang iba. Ano yun? Tumalsik? Gawa niya. Ayan, oh. Oh. Strike. Anong isda ba yan? Bugaong? Bugaong, ayan, oh. Bugaong daw yan. Yung ano na ulit natin. Oo. Ayan. Okay, mga ka-anglers, mga Uragon, kain na na. Tara. Hapunan. Anong oras na? Hapunan natin. 9:30. Ay, no. Adobo. Adobong chicken na manok. Malambot talaga ako magkain, hindi ako marunong. Alright, tingnan natin kung mayroon nga. Baka mag lovely rin tayo mamaya. Ayan, oh. Sure yan, ah. Laki, ah. Grabe. Butiti naman yung... Ay! Ano yung tawag dito? Nora? Nura. Nora ba yan? Nura malaki. Malaki siya, oh. Nura. Ayan, Nora nga kasi may ano, dilaw-dilaw, eh. Nura. Yan si Nora Honor, guys. Mga anglers. Laki ng bibig niya. Oh. Okay. Okay sa all right. May mga huli na si Uiram, di ko nakunan kasi kanina mga ka-anglers kasi nag-alimasag ako. Alright, tingnan natin ulit at tumunog na naman. Ha? Baka mayroon. Oh, yan na. Sumabit dito sa isa. Oh. Yan o, sumabit dun. Yan. Ayan na. Uy, malaki na naman. Oh, oh, Nora na naman. Si Aling Nora na naman. Alright, guys, mga ka-angler, padalawang Nora na naman. Uy. Ayan, oh, malaki na naman. Yay. Okay. Ayos, ah. Alright, mga Uragon, tingnan natin ulit si Mr. Uiram. Meron namang huli. Lagi to, ano? Ito rin yung kanina. Yan rin yung kanina. Nabawi siya ngayon. Alright, ayan na. Lovely. Uy, malakapas yan, ah. Suhur. Malaki, sir. Laki. Yan, suhur, ah. Yan, malaki itong suhur. Tibulats. Laki, guys, oh. Suhur. Oh. Meow. Alright, ayan, oh. Okay kayo. Oh. Pero mahirap rin makawala yan. Makalaki. May huli na yata. Yan na, pamain. Oh, mayroon na. Ay, tiger. Oo nga, no. Sabi mo wala. Ikaw pa lang magbibigay sa akin ng ano, huli. Ngayon pa lang. Ayun, oh. Kala ni si Ronnie walang huli, mayroon pala. Parang tilapia. Si Tiger Look. Tiger Look.
pitik ka nang pang lovely. Lumalaban. Nawala. Lumalaban sir. Mayroon yan. Kumana na eh. Oh, nawala na naman. Tapos pag nandyan na, oh, mayroon pala. Nawala. Ayan na oh. Oh. Ayan oh, ayos na yan ah, shower. Oh. Oh, ayan oh. Ganyan lang, pitik-pitik lang ba? Pakalakalansing, parang nag-ice drop. Buntis yata yan eh. Ang taba. Abir nga, nasa ang lovely dyan, talakitok. Yun oh. Pwede na yan. Nga, ano ba yun? Ito yun. Yan guys, huli ni si Ronnie. Alin? Diba? Oh. Isa? Sige lang. Ayun, meron pang isa. Dito. Johor. Ha? Maganda na isa. Oh. Ako, sumabit sa. Ito malaki isang sa Tagalog na tangay lang kain dito. Pagpapalik ako ng ganito sa Lovely na yun. Kaya nga eh. Palang, cute pala. Nanguso ko ah. Kumikipa nga naman. Umihi siya sir kasi Nabarin ko niya sa rin. ayaw niyang umihi sa dagat. What? Malayo pa sir. Ayun na oh. Oh, ah, laki ah. Malaki lang ang yung pero maliit lang. Sahur. Tilapia. Hi guys, hello mga ka-anglers, mga Uragon. Umaga na, good morning. Morning sa inyong lahat dyan. Nandito ko sa dagat, nag-alimasag ulit umaga. Nakahuli naman ng isa. Yan o. Kagabi marami. Nandiyan yung mga kasama ko. Ayan o.